Yan tinatawag natin na aircon, diba? Ayan. Ayan guys, so ang cute ng sleeper. And so excited na si Papa dyan. Abs, dami man. Sara ka ab. Abra, lugar ka ab. Merry Christmas and Happy Holidays. Hello guys! Good afternoon. Maayong hapon. Bakit ang puti ng mukha ko? Teka lang. Ayan. Ang exposed naman nun. Kakarating lang namin guys. Galing kami kina mama. Actually, galing kami sa PLDT dahil nag-complain na naman ako. Tapos, dumiretso na kami kina mama. So, yun. Ngayon pa lang kami nakauwi at maghugas ako ng plato. Pinaano ko yung tubig kasi ang init. Tapos, yan, bumili ako ng sleeper kasi papakita ko talaga yung sleeper. Papakita ko yung ayan guys, so, ang cute ng sleeper. Nabili ko yan kanina sa may ingay. Doon sa may nagtinda sa, ang tawag doon. Basta doon, may matanda na nagtinda doon. Yung cute, diba? Ang cute. Super cute. Ayan. Nakita ko lang talaga. Pero, yun. Tapos, alam nyo ba ngayon pa lang bumalik yung internet? Kasi yung sabi nung nasa PLDT, may nagnakaw nung kable doon sa talagang yung sa kable na pinag-anuhan ng aming internet. Kaya 4 days, almost 4 days kaming walang internet. Kaya 3 days akong walang uploads. So ngayon, finally uploading pa yung aking ginawang video. So yun, sana yung panoorin nyo. Sana naman ay ma-upload na, no? At saka ngayon maglilinis pa ako. Tapos yun, eto pa lang kahapon yung binili ko na, teka yung damit pa. Kasi kaninang nag-vlog kasi ako. I mean, nag-film ako ng, basta may nag-film ako guys. So yun, nag-guess ako, yung ingi ng aso. Pero yun guys, nag-update lang ako kasi yung ingi ng aso. Tapos maghugas lang ako ng plato. Stop ko na ako guys dahil nakalimutan kong uminom ng gamot pala kasi alas 4 na kami dumating, dapat lunchtime ko ito iinumin. Ang ingay ng aso, kaya iinumin ko muna to guys. Ito yung para sa aking ubo, kaya dapat hindi ko ma-miss ang pag-inom. Ang ingay ng aso, kaya ito yung aking gamot. Hello guys. Sige, nakatawag ba ako kasi kaya sa tindahan. Nasa ref. Hinaya lang pagkuha. Hinaya lang pagkuha. Manonood kami ng guys, movie ni Hagrid. Mag-movie date kami dalawa dito. Kasi kami lang naman dalawa dito sa bahay. Kaya ayan. Tapos bumili ako ng chichirya doon sa tindahan, tapos siya lollipop. Kakain din naman siya dyan. So, ayan. Manonood kami ng Bigfoot. Actually, napanood niya to. Ilang beses na. Ano ba yan? Tapos yun. Papanoorin namin ngayon. Movie date kami today. So, yun. Tapos si Papa bukas wala siyang pasok. Kaya, ayun. Mama, ito ba? Papa. Oh, come on. Bigfoot. Say hi, ganan ba sila mag-hi ka? Say hi. Hi guys. Nahihiya ko na. Ang init guys, sobrang init. Okay, iano ko muna yung ceiling fan kasi nagagalit si Papa pag hindi ko yun na-off. So ang init guys, tapos ang gagamitin lang namin na manonood ng cellphone lang. Screen mirroring. Yun yung aming gagamitin. Phone papuntang TV. Yun yung gagamitin namin. Para malaki yung screen na papanooran namin. Tapos meron kaming mga unan dito. Para kahiga lang kami. So let's start. Let's get ready. Ang grabing init. So time muna namin ni Hagrid kasi grabe ang init guys. So time muna namin ni Hagrid dahil
ilang days akong walang time sa kanya. Sobrang busy. Ano sa Shopee. So, yun. Yung mga gawain sa bahay. So, today is the day na magbabanding ko. Kahit wala si Papa, no? Ako na red. Huh? Red akong mouth. Hello guys, maying gabi. Almost 6 na, paparating na si Papa at ang gagawin ko ngayon ang gagawin ko today guys is yung sobra ko na pasta. So dahil may sobra ako na pasta sauce at saka niluto ko ito na lang. Kaya ayun. So ayan, niluto ko na siya. At saka ito yung sauce natin, galing pa refrigerator. Actually, pagluto ko nito, kasi nung last, medyo matabang pala yung pasta na brand nun? Amigo Sigurado na brand. Medyo siya, kaya medyo dinamihan ko siya ng asin, kaya yan, medyo okay na. Kasi matabang talaga siya, sobrang tabang. As in, wala namang kaano-ano. Hello! Hello guys! Parati na lang sa labas. So, yung isa, labas ng labas. Kanina pa yan, naglalaro sa labas. Tapos yun, aanuhin ko lang to guys, dahil paparating na si Papa. Kaya, kasi alam nyo ba si Papa? Ewan ko ha. Excuse me. Parang siya, mayroon siyang obsession sa spaghetti guys. Hindi ko alam kung bakit. Tinatanong ko nga siya kasi sobrang as in guys, talagang obsessed siya dun sa spag. Talagang grabe yung kanyang sa spaghetti. So yun. So nung nalaman niya na, kasi tumawag siya kanina lang, nung nalaman niya na magsa-spaghetti kami ngayon, talagang nag-iiba talaga yung kanyang So talagang So yun, i-mix ko lang muna to guys. Bata sa labas. So, ito na yun guys. Minix ko na. Tapos, ito, bibigay ko lang to sa aking brother-in-law. Dahil siya lang naman mag-isa dun sa loob. Kaya, yan. So, excited na si Papa dyan. So, ibibigay ko lang to dito sa kabila. Good morning guys! Today is day off ni Papa. At yung aming almusal today is yung sobra na pasta. Sobra na pasta yung namin ito. Teka lang. Ay, sabira ha. Tapos, magluluto na lang ako ng kasi tinatamad na akong bumili ng bread doon sa Kasi parang rin kulimlim, parang umuulan ata. So, eto. Oh Lord. So, ito yung sobra ko na nung niluto ko nung last na saging yan guys. Medyo hindi na siya maganda tingnan kasi hindi pa naman siya Pero, ayan. Kasi inilagay ko to sa refrigerator kaya nag-crack na siya. Kasi yung nito, tawag dito, yung wrapper nito, yung pa kasi itong wrapper ng birthday ni Hagrid, hindi namin nagamit. Kaya, ganyan siya. Pero pag naluto na yan guys, promise. Tsaka ito yung used oil na ginamit ko. Excuse me sa aking aking kawali na maitim. Bila natin yung bago next time. Pero not today kasi gusto ko pa rin naman siya. medyo lang. Pero ayan, yun yung paglulutuan natin guys. Tapos nag-init na ako ng water. Kaya, yan. Tapos ready ko na din yung ating sugar. Kasi diretso na yan Hindi ko na yan ipapa-brown kasi nag-stick na yung wrapper niya sa saging. Kaya yan. Si Hagrid na sa labas.
Kasi gusto niya maglaro. Tapos yun. Medyo makulimlim lang talaga. Kasi aalis kami mamaya. Bibili kami ng damit ni Papa kasi may party sila. Mamayang gabi. So, today kami bibili ng damit. Kasi day off naman niya. So, ayan. Kasi yung spaghetti kasi, ang dami ng spaghetti niluto kagabi guys. Pero yung natira, tingnan nyo. Ayan, yan lang yung natira guys. Tingnan nyo kung gano'n na lang kaliit yung konti lang yung natira talaga. Kasi si Papa kagabi, grabe. Kaya, patagdagan ko na lang ng saging. So, wala kayo ma-shock guys. Ganyan talaga kami mag-breakfast. So, breakfast talaga, basta wala lang work si Papa, okay lang sa amin kumain ng bread, ng ano. Pero pag meron siyang trabaho, kailangan kumain ng kanin. Kasi hindi siya pwedeng kumain ng bread. Hindi naman kasi pwedeng iba-iba yung kakainin namin every day, iba-iba yung kakainin namin. Ako bread, siya hindi. Kailangan, kung ano yung kakainin ng isa, yun yung kakainin ng lahat. Kaya, yun. Tsaka mas tipid yung ganon compared sa iba-iba. So, yun. So, lulutuin ko lang. Nilunod ko na yung sugar. Nalatikin na natin yan. So, yun. Medyo makulimlim talaga. Tsaka favorite namin tong kasi saging. Kaya, yan. Tapos magkakape. Si Hagrid magme-milk lang. So, yun. Tapos yan guys, nag-sound trip kami. Yan yung aming favorite, Ed Sheeran. So, sa YouTube yan, pinapanood namin. So, pinost ko lang siya kasi baka makapiright tayo dyan. Okay, so, yun yung pinapaano namin sa YouTube. Kasi yung aming radio, kaya yan TV yung ginamit namin sa YouTube. Kasi yung radio namin, low-bat. Madali siyang nalolow-bat. So, yan, nag-sound trip kami. Pala kami ni Papa, Ed Sheeran yan yung favorite. Kaya, yun. I-play ko na siya. Ito na ito yung breakfast, guys. Na may kano na, dami. So, ayan, kain. Kain tayo, guys. Makapiray tayo. Sige, bye-bye. Hello, guys. Aalis kami today. Together with my family. Tapos, hey guys. Ngayon, naka-black ako. Black na earrings. Tsaka para, mabuti na lang hindi black yung aking kuko ngayon. Dahil parang, rockstar nanay na tayo dyan. Rock and roll the world. Just, okay. Alis na kami dahil, medyo makulimlim nga guys ang oras na. Mabilis lang kami doon sa palengke kasi may bibili din ako. Tapos, bibili kami ng damit ni Papa. Bibi! Tawag dito. Bibilis na namin pagpunta doon kasi dito kami maglo-lunch. Hello guys! Nakarating lang namin. Tingnan yung aking damit, oh. Pak! Yan tinatawag natin na aircon, diba? So, 11 na. So, sa tamang-tama yung aking, na-defrost ko na siya. So, lutuin ko na. Sasabawan ko to eh. Tapos, teka lang ko muna to guys. Teka lang. Eto, to mega tuna. 3 to. May sana may red, kaso hindi pwede si Hagrid doon. Pero eto daw blue, medyo spicy konti. So, this is 33 pesos. So, 3, 100. Tapos, pag bumili ka ng 3, pwede ka bumunot. So, si Hagrid yung bumunot kanina. Ito yung napanalo namin. 1 kilong bugas. 1 kilong bigas. So, yay! O, diba? At least, may free na 1 kilong bigas, diba? Tapos, ito, bumili ako ng kasi pa rin sa sabaw ngayon. Tapos, ito, hotdog na to. Ayan. So, yun. So, ayan guys, nilagay ko na yung aking sabaw. Nilagyan ko lang ng, ang tawag dyan, onion. Tapos kanina pala, eto yung namin, oh. Not bad, diba? May 1 kilong bigas na kami. Tapos si Papa bumili ng, outfit niya for later. 7 man pang, no?
So, 7 yung party niya. So, kami lang dalawa ni Hagrid mamaya dito yung ang magkakasama. Si Papa aalis. So, kasi may mga bunot-bunot. Sabi ko kay Papa, sana naman kasi last year wala siya nabit-bit kahit isa. Sa dami ng prices. Sabi ko sa kanya, at least naman, may kahit naman konti, meron naman siya mabit-bit. Ang tanging nabit-bit niya noon, lang, pasta. Kasi pinamimigay yung pasta with sauce. Pinamimigay sa mga employee, ganon. So, yun lang yung nabit-bit niya. Pero not bad, okay lang din naman. Pero ang dami kasing prices. So, sayang din, diba? So, yun. Kasi nagugutom na yung mag-ama ko. Ang mga rides, good pang. Yung mga rides. Ang mga rides, gani, dili takakuan kay, ang rides biya sa kuan kay, 2.5. Sukas-sukas, uy. Okay, macho. Macho, isang abs. Ay, isang abra na kay abs. Abs, dami man. Yeah. Sarap ka ab. Abra, lugar ka ab. Saan ang punta mo dong? Uy. Ha? Amang ka? Tinapit ko. So, update sa ting sabaw, guys. Ayan, nilunod ko na siya. Actually, nilagyan ko siya ng patatas. Ayan. Patatas, tapos yan. Petchay. Luya. Ito yung nilagay ko dyan. Yan, parang yan lang ata yung nilagay ko. So, ayan.